Nangihirapan ka bang matulog? Kulang sa tulog o putol-putolang tulog? Ang problema ba sa pagtulog ay mental health related o may mali lang talaga sa sleeping habits mo? Remember, our sleeping goals are to have a well-rested sleep and alert wakefulness. Using the word sleep, pag-usapan natin ng pagtulog. Una, saktong adenosine. Ang adenosine ay molecules na tumataas ang level habang matagal tayong gising at nagpapadala ng signal sa ating sleep receptors para tayo ay antokin. Pangalawa, light and darkness. Meron tayong circadian clock sa katawan na ramdam kapag madilim na para tumaas ang ating melatonin level na nagpapaantok sa atin. Pangatlo, Enemy of adenosine ang caffeine at sugar. Hinaharangan nito ang sleep receptors at ginigising ka kahit antok na antok ka na. Pangapat, enemy of circadian clock yung hindi ka nagpapaaraw sa umaga at cellphone ka ng cellphone bago matulog. Ang ilaw sa ating gadget hyperstimulates our brain at nililito ang circadian clock mo na umaga pa rin kahit gabi na. Kapag hindi ka naman naaarawan, akala ng circadian clock mo ay gabi pa rin kaya inaanto ka sa umaga. Finally, problem solving kung kailan gabi na. Ang cortisol ay hormones na nire ng ating katawan kapag tayo ay nasa fight or flight mode. Hindi pwedeng kung kailan gabi na, saka ka iisip ng problema. Magigising ka talaga. Tandaan, evening is for reflection, not for problem-solving. Ayan, alam mo na ha, huwag labanan ng adenosine at lituhin ang circadian clock. Tapos, limit mo na ang kape at iwas asukal, pati na rin sa kaka cellphone mo. Lumabas ka at magpa sa umaga at syempre, bawal ang problem-solving sa gabi. Bago matulog, reflect in life and say a grateful prayer to God kasi mabibili ng pera mo ang malambot at mamahaling kama. Pero just lang ang makakapagbigay sa iyo ng mahimbing na pagtulog at kumpletong pahinga. Once again, ako ang inyong Lola Quintasera at marami pa kayong malalaman patungkol sa mental health kapag binasa ninyo ang librong isinulat ko na Sino ang Dakila, Sino ang Tunay na Baliw.